Ayun, tapos papakita ko sa inyo guys si Budikdik. Nakita niyo naman yun sa last video ko, diba? Yung nagpakain ako sa kanya. Nag-prepare ako ng food nung baboy namin. Pero ngayon kinatay na siya. Yan na. Bibenta siya sa mga kapitbahay. 125 kapag cash. Pero kapag utang, 200 pesos. 1 week to pay. Kain tayo. Harap. Pag pinitas mo lang sa bakuran. Oy. So, bell pepper, bawang, sibuyas, atay, laman na may unting taba or taba na may unting laman. Ganon. Yun. So, yung tinimbang na yung karne guys, yung mga scrap na laman, tsaka taba, ito yun. Siya. So, walang tapon or walang ano kasi niluluto yung basket. Ganun lang daw yun, igigisa-gisa na hindi masyadong lutong-luto yung karne. Yun yung ibig nila sabihin, para daw yung nung lasa nung freshly na katay na baboy is malalasahan. So, sige, tingnan natin yung luto ni nanay. Hindi kasi ako marunong magluto nito guys kung saang simpleng-simple lang pala itong gawin. Pero hindi ko pa na-experience magluto. Ay! Huwag kang lumayo sa kalan! Oh, hawakan mo itong sandok. Count of 10. Ilagay mo na yung bawang. 10 na. Matagal kasi masunog yung sibuyas kaysa bawang, kaya inuuna. Pero wala namang mali doon kung bawang yung nauna o sibuyas. Nasa nagluluto yun, kung susunogin ba niya o hindi. Di ba? Dali na lang tayo. Sige, okay, good ma'am. Si mama ang nagluto, ang expert. Hindi expert sa kusina. Nagsama yung hindi marunong magluto. Ayan. Kung magbihid lagi siya, alitan kay bad siya. Sasarkotsa lang natin guys para tapos before natin ilagay yung atay. Sarap ng atay. Paborito ko to. Ang linis ng atay mo. Tapos guys, mamaya, sampay na naman, dinuguan. Sa Bisaya ang tawag nun, sampay na. Yan, so ito na siya guys. Dapat dito may luya. So ayaw palagyan ni Papa ng kasi masisira daw yung lasa ng karne. So, we respect his kung anong gusto niya. Sarap. Sarap guys, kasi ako nang tinitiyak. Kain na! Basoy! Ayan. So, kain na guys. Sobrang sarap kasi. Ang lambot ng laman ng bata pa kasi talaga yung baboy. So, nagpa-fog. Ayan. Ayan. Ito sa amin ni Mama.
Ito, doon sa nagkatay, pinapapay. Sarap! Yummers, yummers! Kain na, basoy, pamahaw. Ayan. So, kung kulang sa timpla yung anghang, since wala naman itong luya, lagyan namin ng sili. Yan, pisaan mo ng sili. Ito yung basoy version na ano, kasi ayaw ni Papa eh. Kumakain naman siya dati ng may mga luya, pero ngayon parang nag-iba na yung panlasa niya. Sarap! God. Ayan. Nagaganito lang kami kapag baboy namin yung kinatay. Kasi alam namin yung ano. Kumakain kami ng laman loob kasi alam namin kung ano yung pinakain namin sa kanya. Ayan. Kita niyo naman yung pinakain namin sa kanya guys, diba? May talong. Kaya super healthy siya. Ayan. So, thank you guys. Mamaya, ano naman ang ipakita ko sa inyo? Sama, sampay na. Dinuguan sa Tagalog. Kainan to guys, pero unti lang naman kinakain natin yung kasi alam niyo naman na high blood. See you later guys. Yan, so ito na yung bituka guys. Gagawin naming sampay na dinuguan. Yung mga laman loob. Ay, hindi pala na-focus. So, pakukuluan muna siya hanggang sa yung maluto. Hindi naman yung sobrang luto talaga. Yan. Tapos, lumambot lang onte. Then, tsaka siya tatadtarin. Tapos yung dugo, ilalaga din siya mamaya. Tadtarin. Ang dugo pala guys, hindi yun pakukuluan. I-ano pala yun. Mama kasi magturo eh. Halimahali. Saan pa? Kumuton? Pipigain may down sa basin. Sangig, bawing sa Bisaya. Yung pagtara namin guys, ano na to? Ilang taon na yan, ganyan talaga yan. Nara. Hindi yan madumi guys, ganyan talaga. Kalabaw na ang dumaan dyan. Kambing. So, mamaya babalikan natin to kapag kainan na ng yan. So, bawang sibuyas. Igigisa ito. Tapos, lalagyan ng sabaw or ilagay agad yung dugo? Sabawan muna, then bago ilagay yung dugo. Ayan. So, ganun lang pala guys pagluto. Titimplahan ng masarap. Ayan. So, kain na naman ulit tayo mamaya. Ito yung lunch namin. Pero ako, unti na lang yung kakainin ko kasi nakakatakot na. Slicer daw ang asal. Yan, so nilagay na yung bawang sibuyas, tapos yung bituka. Isang kutsa lang siya, then lalagyan ng sabaw, then yung dugo. Yummers. Yan, so nilagay na yung dugo. May kunting suka. May kunting suka. Tapos, asin betchin. Ang timpla.
Wala na yung paminta, ganun, wala. Hindi lang lupa. So, ganun lang guys, pakukuluan yan, tapos luto na. Tutuin ang dugo. O, lulutuin na lang yung dugo niyan. Madami naman version sa dinuguan. Pwede ring merong puso ng saging, ganun. Pero sa ngayon, ito lang yung recipe na ginawa ni Papa. Dugo, at saka yung bituka lang. Yan. Sarap. So, ulitin ko guys, kumakain kami nito kapag sarili naming baboy. Pero kumakain din naman ako ng dinuguan sa Goldilocks or sa ibang ano. Pero, hindi talaga masyadong bet namin yung hindi namin sariling katay. Yan. Pero, ayun, kumukulo na siya. Malapit na yung maluto. Kain na na. Tapos bago siya haunin guys, lalagyan siya ng spring onion. Tikman natin. Sarap. Sarap. Ang linis ng lasa. Kaya yun yung sinasabi ko guys, ano, yung pagsarili yung katay. Sarap. May blood na ako nito ngayon. Okay. Last na to. Kakain na kami guys, wala pala pa kaming kanin. Nahuli yung saing. Please subscribe to my channel. Don't forget to like, comment, and share.